Welcome back mga kamigos. Ito na naman po tayo for another mukbang challenge. Today, we prepared pork humba. Kung gusto nyo malaman paano magluto, panoorin nyo to. Natin kung malambot na. Yan, kumukulo na yung karne natin guys. Sobrang lambot. Ano? So, hinaanan natin. So, unang ilalagay natin guys yung dahon ng paminta. Next is black pepper. Next, ilagay natin yung sibuyas. Of course, nor chicken. Chicken ang ginamit ko kasi para mag-count yung pork at saka chicken para lalong sumasarap. Nor, baka naman. Tapos haluin na natin. Hayaan na natin na maging matunaw yung nor. Yan guys, sobrang lambot na. Tapos, siyempre, nag-add din ako ng soy sauce. Ito 2 tablespoon. Tsaka siyempre, ito, black beans. Pasensya na guys sa sobrang ingay ng place. Kasi nasa dirty kitchen tayo, so nakakapit bahay. Lagyan natin ng salt, 2 tablespoon salt. Then sugar. Lagyan na natin. Optional to guys, mag-add ako ng water para hindi masyadong sticky. Tapos ilalagay na rin natin yung banana blossom. So hindi nakakalam, pork humba po ang luluto mo. Kasi yan sa nagpapasarap at nagpapabango ng ating humba. Sa lahat ng mga kabisayaan dyan, ito paborito nila to. Alam ko eh. Ay yung bell pepper. Gusto kong ilagay ito kasi maaga. Gusto ko siyang parang malusaw siya. Masarap kainin ito malusaw. Takpan na natin. Ayan, after 5 minutes. Ito ay optional lang. Kung gusto nyo lagyan ng hindi ako, gusto ko. Mahilig ako sa okay, sumamoy na. Gugutom na ako. Ayan. Pwede na itong i-serve. Tara mga kamigos, mukbangan na. Ayan, kakatapos na ng magluto, kaya mukbangan time na. Pero bago ang lahat, let's pray. Lord, maraming salamat o God sa pagkain na hinda, pakalinisan, maging kalakasan ng aming katawan, Lord. In Jesus' name, Amen. And mga kamigos, meron po tayong atsara dito na hinanda at saka pipino. Mga kamigos, ito po ay napakalambot na. Ngayon, lalagyan ko ng paborito ko to eh. Yun. Tapos, lagyan natin ng sauce. Sauce ng humba. So mga kamigos,
Ano pa hinihintay natin? Tirahin na to. Baka tirahin pa ng iba. Unahin natin dito. Wow, ito, tingnan mo mga ka-amigos, oh. Sobrang lambot. Oh, sobrang lambot. Unang subo para sa inyo, mga ka-amigos. Wow. Sarap. Ito yung namimiss ko sa ano eh. Nandun pa ako sa Qatar eh. May pork doon pero iba yung karne. Sige. Wow. Tara. Sarap na combination. Ito, mga amigos, napakalambot. The best. Sa lahat mo na nanonood, sana po may pagkain din po kayo. Hindi ko. Kita niyo yan? Gumagalaw-galaw, oh. Lagyan natin ng sauce. Wow! Up. Alam niyo mga amigos, masarap talaga yung pinakuluan nyo ng sobra. Kasi pagkain nyo na, sus, grabe oh, juicy oh. Ang talamig kayo oh, Bisaya mga damit kayo, namit gid sa Ilonggo. Sita mo na, Shout out din sa amigo si Doian. Wow! Ang sarap pa more. Siyempre, hindi mawawala. May prepare tayo. Baka naman. Not sponsored po ha, pero alam mo na. Paborito natin to. Hindi na ako nag-wine glass. Kasi nag-comment yung beshi ko. Shout out, Beshi, Chase and Mingming. Ibang baso na ginamit ko. Kita niyan?
Gusto pag may atsara. Sarap yung black beans, guys. Mga kamigos. Yung humba ko, hindi ko masyadong dinamihan yung toyo. Yung soy sauce, para hindi ayoko masyadong maitim. So, yung normal lang. Yung texture niya. At tingnan mo. Sarap. Sige. Lambot ba? Yan o. Sarap talaga pag may coke. Oh. Sarap. Sa sobrang anghang, sinipon. Yan o. Kita niyo yan? Sarap. Sarap. Alam nyo, yung humba, paborito ng ano ko yun, ng pamilya ko. Lalo na sa mama ko, Kabisayaan, sa Cebu. Kasi Cebuano kami. Kaya, paborito namin yun. Tsaka naubos na yung ulam. At saka, yun. Natikman natin. Kung nandito kayo sa live, sa ano nito,
Ano daw? Bubuyo na naman. Ayun mga kamigos, tapos na naman ang another mukbang challenge natin. Yung humba. For humba. Sana po sa next vlog, andin din po kayo. Salamat po sa suporta nyo. Keep safe always. And God bless mga kamigos. Bye-bye!